Hello mga paps, ako sa Ilong Dad. Ari kita disubong sa The Palladium, isa sa mga tahom nga condominiums diri sa Iloilo Business Park. Naisipan ko bla nga sa pagbalik ko subong vlog mapa-condo raid ko may-ari di subong new unit owner condo raid ta siya way ni siya kabalo laban-laban makibot siya so kadtuan siya subong sa unit ya. Let's go. Tutulan mo to. Okay, right. Medyo malayo-layo pa no kay dako ni siya ang dako ni siya ang The Palladium. Kadtuan ta to siya, way to siya ka preparar. Okay, so ari na kita sa elevator. Alright. Okay, mula tulat ta. Ano nga floor to? 9. 9. Okay. Unit J. Unit J, okay. So, tulat kita subong sa elevator de. Okay. After 10 years, ay ito si Piak. Sorry. Okay lang. Okay. Kakakibot sila. Okay, so 9th floor. Alright. Shout out kay sa cameraman ko. Okay. Alright, so 9th floor. 9th floor J. HI, dire? Okay. So, let's go. Makibot ni siya. Muna. North Wing J. K din siya. K ko. Pasilain ka lumatok-tok ta. Okay. Doorbell. Okay. Laton ta siya. Basit lakatuko. Oh, hello! Hi, ma'am! Sud. Ay, balaan niya gali. Okay, hello, ma'am! Kumusta? Okay lang. Mabuti. So, nagdala ako sa camera crew ko de. Pwede ta ma-check ng unit mo. Samtang nag-interview, bala sa imo. Okay. What? Come here. Sudi. Masalaan kita karon. Okay. Alright. So, malibot-libot lang ko di, ma'am. Tapos samtang gina-interview ta ka, gusto ko lang ipabalo sa imong first time ko ni mag-interview. So, nakulbaan ka? Kulbaan. First time mo man? First time ko man? Yes. First time ka nga duwa. Okay. So, ano yung name ta? Para makilala ka sa aton nga mga audience. I am Connie Garulacan from Lacturan, Dumangas, Iloilo, Philippines. Okay. So, pwede mo kayo malibot-libot de. Okay, bisang kadali lang. Kag ma-explain mo. Okay. Okay? So actually, this is the small... Why pa, ma'am? Dahil langit. Wala ako. Okay? Okay. So ito yung kitchen is a small, it's like 29 square meter. Okay. Condo is a small space. Studio lang ni ma'am, no? Yeah. So this is the cabinet. Okay. Ano tunod yan, ma'am? may chips Ano pa. na? May chips pa. Okay. So, ano mo na? Sumsuman? Hindi Yes. man? Actually, sa nephew ko. Nephew mo. Okay. So ito, lagyan ko ng mga Baso. glasses. Yes, baso. Tapos ito, inorganize ko na, ready na for Airbnb. Diba? Ito, may mga kitchen, may mga, Okay. Sakop? yes, takop, may takop. Galuto ka, ma'am? Yes. Alright. I love to cook. Okay. I'm a good cook. I love to make pancake. Ano yung mga specialty Actually, na pagkaon? I can cook anything. Bisa ano You lang? name it. Saan? Mexican, American, Filipino. Zimbabwe? Yes. Batin mo. Baboy. Okay, baboy. Lechon manok. Lechon manok. Okay. Okay, sige. Padayon So, kita. yan. So, kompleto na. Utensils. Kuba. So, actually, this is very special. My boss gave this to me. Okay. So, this is
really like has a name. Oh! Natutunan mo? Yes, yes. Okay. Binigay ito sa akin ng boss ko. So, this is very special to me. Ito special gining boss mo. Yes, it's very special gift ng boss Okay, ko. sige. So, ito may small lang siya na 2 upuan lang. Kasi maliit yung space, so we need to maximize the space. So, ito nilagyan ko ng setup table. Presentation. Yes, the presentation para ma-attract yung renter. Diba? Alright. So, and then, visualize ko, it's a small space, so, nilagyan ko ng maliit na couch. Comfortable. Mangkuha. Oh, sige. Diba? Okay ah. Ayos, diba? Yeah, it's a small space, pero pag nilagyan mo siya ng maliit na couch, and then small mirror to make the space a little bit bigger. Oh. And then, actually, this one is made from Mandawi. I bought this one From Mandawi. Yeah, Mandawi I think foam. Mandawi foam, Okay. Iloilo, Philippines, Okay. or dito sa Iloilo, di ba? Oh. So this, notice ko daw namin yung bed yeah, niya my bed. Actually, talagang nakamura ako rito sa bed na ito. It's a kind of expensive, pero nakakuha ako ng discount. Sa din mo nikin ko. Sa SM, I forgot the name of the furniture, but it's like a nice, yes. Our home. Our home, yeah, our home is very nice. I am more into neutral color, so I love, like, Mga brown, Yeah, lights. mga light. yeah, So yan yung inano ko sa condo ko kasi mas aliwalas, di ba? So, ito naman, Okay, din tama ka to. I have 55 inches TV. Okay, 55 inches na TV. Which is like, I really like it. Tapos nilagyan ko siya ng shelf. It's a little bit cheaper. And you can put it together and it's look like this. Name. And then the best is I love the aircon. Aircon. Yeah. Pero dahil gusto ko yung split na aircon, so ito yung nilagay ko, which is I really like it. Di ba? So this one, ang curtains ko na ito, Okay. this is made in the US. So talagang in-order ko to online para lang dalhin dito. No. So ano giniya? Look at the Order quality. mo. Yes. So dulain gid siya, no? The quality Okay. is very different. So I like the color. So ito, syempre dahil wala akong makitang so bumili ako sa SM City to, to matching to my cover. May Diba? notice ko may sang color coordination gid, no? Yes, color coordination. And then dahil Katuto sa kwa. O sige. yung Ay tita sa kwa. Yung balcony is a Okay. little bit smaller too, so I put 2 chair lang at saka 1 table. So kung gusto mong magkape-kape, patingin-tingin sa sunset, sa views, di ba? May pamangkot ko, ma'am. Aha. Paano mo napatubo ang hilamonde? Actually, this is fake. Hindi ganito. Okay. Yeah, it's, yung parang Doon ka cool, no? Yeah, cool. Na may green tayo rito sa balcony natin, so nilagyan ko nito. Di ba? Gaano ka de? Dili ka pangapi-ngapi? Pingapi ako, tapos lantaw-lantaw ako sa daan. Mga kadutaan mo. Sa kadutaan. Sa kadutaan sang Mega World. Sa Mega World. Yeah, Alright. this is sa kadutaan ng Mega World. Mangkot ko, Ma'am Connie, no? Or Connie lang? Yes. Ano gusto mo, Ma'am Connie? Kunin na lang. Okay, so Connie, Tita Connie? Yes, Tita Connie. Okay. Silaan ko na niya, ma'am, ha? Yes, yes. Okay, basimbatian nilang sekreto mo. Yeah, may secret. Okay, ma'am. Sorry. Tita Connie. Yes, Tita Tita Connie. Connie. So, pagdaon tayo mga suga, para makita ang beauty ni ma'am. Sige, be. Ayan. Sige. Yan. Okay. Ano di galing? Why mo pa ni ma-explain? So Ano ni? itong light ko, binili ko rin ito sa Mandawi. Okay. Mandawi foam. Which is... Suki ka na to, ha? Yes, suki na ako TikTok. Kilala na ako TikTok. Kilala. Pagpasok Sikat ka ko- to. Hindi naman. Pagpasok ko, hi ma'am. Oh. Alam nila kasi, actually this studio na interior ko lang for 2 days. In the help of my engineer.
Your engineer Panday. May panday ko. Or your Panday engineer. Yeah, he's oo. very good. Si Rojo Duran. Thank you so much kay Shout out, Rojo no? Duran. Shout out kay Rojo Duran. Actually, he is not a certified engineer, but he's very talented. Without him, hindi ko yan nalagay. Diba? Kailangan may panday. Ngayon nila matitikman ang tatak ng panday. Kaya ito, siya yan, lagay yan. Pero sa help ko, ako ang nag-ano talaga, dyan mo ilagay, dyan mo ilagay, dyan mo ilagay. Imo ang concept. Yes. Oo, imong Yes. concept, siyang pulpog. Siya ang pulpog. Okay, very good. Siya ang taga-pulpog. Okay, katutabi sa CR. Okay lang din, pwede Yes, CR. yes, Okay. of course. Why ma-surprise? Yeah, no Okay. surprise. So ito, Okay. because nagtatrabaho ako sa LA, so parang gusto kong ma-emphasize, Oh, okay. which is, nilagyan ko ng Los Angeles, the United States. Because I'm from United States. Your second home. Yes, my second home. So ito, nilagyan ko yan dyan. And then, yan, pag nag-rent sila, mayroon na silang cottons. Okay. Nilagyan ko, tapos, Okay. yung parang floss. Yes. Tapos may cotton buds, may simple lotion, so towels. Ito, made in USA yan. So, kompleto na sila sa Yes. toiletries. Yes. So, iyan, pag napufold ka, you're like in the hotel. That's So, right. diba? Oh, pag nag-fold ka. Actually, hindi ko nilagyan ng yung simple lang. Oh. Ganyan lang. And then, I have my washing machine. Okay. So, this is 80% dry. Pag naglaba ka, little bit lang na hangin, matutuyo na siya kaagad. Oh, especially dito sa Iloilo. Yes, no? yes. Especially sa Iloilo, napakainit, diba? Gamay lang ang halay, Gamay malana. lang. Yeah, gamay lang. So Alright. yeah, that's very simple, 'di ba? Oh, mayroon ka pa ganito, 'di ba? Para pag gusto mong maghugas, so you don't need tabo-tabo, which is naglagay rin ako ng tabo-tabo. Okay, hindi kanya madulang kabo. Kung gusto mo magtabo, kabo, ari kabo. Sang una pa niya nga timpuga, 'di ba? Pero ito ginagamit na Oh yeah, of course, hindi ko yan maano kasi I came from this. Yes. At nanggaling ako sa tabo. Okay, sure. Diba? Piswit-piswit, kisa Yeah. kibot ka pa. Tapos ganyan-ganyan ka pa, 'di ba? Dati pag naliligo tayo. Subong shower na lang. Yeah, syabong sour. Siyempre, upgrade na. But I always put this Importante kasi na. importante sa kabuhi. Yeah, ang kabo. Yeah, ang kabo. Kisa ano ganit tawag ta na, ma'am? Caltex. di ba? Caltex, Caltex. Dati Caltex lang, 'di ba? So ngayon medyo upgraded ng kaunti kasi look at this, 'di ba? Not sponsored, ah. Yeah. First, ang parents ko gid. Kaya ang ako nanay kag tatay sila gid ang inspiration ko sa kabuhi. Domestic helper naging pumunta ako ng US. Magandang yung mabait na boss. Sino gining mabait nga boss ni? Pero may mga mention it. Ako ni limpyo gid ya. Be. Actually, it's not that perfect, Okay. but I will do it. In-introduce niya ako kay Joshua. Hindi man nabudol? Hindi na scammer? Wala, hindi scammer. You know, he's very good agent. Ko ang tanan nga wala ko manamit nga sa pamilya ni tatay. Nagdamo ang parente mo. Nagdamo, kadamo-damo gid ya. Kibot ka lang, ala sino ni? Don't stop. Dream big. You need to work hard for it. Pwede mo ihutek sa akon kung sino tong special mo nga boss. Ihutek lang, be. Dua ka bilo. Be.